Hi guys, so ito kami ngayon sa ilalim guys. Hindi ba yun baba mo? Teka lang, ayan muna to. Okay, baba. Abante pa kami. Yan. Okay. Baba. Dala ko to. Yeah. Matulog kita ba? Sige na. Bago makapalimutan ko gusto. Diba? Babaw. Wala, hindi malalakad. Tumatas na. Yung isla pa naman ako sa puso. Kahit nanonood ka, mas maganda sa mga oras yung meeting. Pag ikaw na ikaw tinatamaan.
guys.